bilang isang kailangan gamitin natin na bilang isang naniniwala sa Diyos na ang pananampalataya natin ay yung mga ibang kapatid natin na makita lang na sumamba ngayong araw na ito, na ako'y sumamba ngayong araw na ito, nakita nilang mga tao. Kasi hindi naman po ang tao mag-judge sa atin ng Panginoon at yung nandito sa kalooban natin. Na kung ano ang mga narinig natin dito ay gawin po natin. Sa Santiago 5:15 po, at ang panalangin ng pananampalataya ay maliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon at kung nagkasala siya ay ipapatawad sa Kanya. Di po ba? Kung tayo ay nananalangin, nananampalataya sa Diyos. Maraming salamat po muli. Maligayang araw. Maraming salamat po sa ating kapatid. At ang ikalawang binibigyan po natin ng pagkakataon upang magbigay po ng mensahe ay ang magulang po natin na galing Cagayan, si Hermano Cortez po. Pasensya na po, hindi ko po alam ang inyong pangalan. Tawag dito. Katuwangan niya pong Kuya Boy. Hello. Magandang umaga po sa ating lahat. Sana'y nagpapasalamat tayong lahat sa Panginoong Diyos dahil siya ay nagbibigay lakas sa atin. Alam nyo, puro akong Ilocano. Talagang pinag-aralan ko rin ang salitang Tagalog. Kung pupunta ako dito sa anak ko, si Boy, pinagtabi ko yung Bible ninyong Kapampango at saka yung Tagalog Ilocano para matuto ako. Ganun. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong mga, kung may director sa inyo, regional officers, provincial officers, local officers, hanggang sa membro. Ako po'y membro ng Syaktidalan Kitipudno Kintibiag doon sa Region 15, Cagayan, Batanes, and Kalinga. Masayang-masaya ako dahil yung mga kabataan kagabi, puro kabataan, may 4 atang matandang nakikinig. Pinagbigyan ako naman ng konti. Kaya ang nagpapasalamat ako. Nakikita ko yung mga katandaan. Yung mga katandaan at mga little angel, walang nakahawak na nagse-cellphone. Ayon. Talagang disiplinado, kaya masayang-masaya yung mga magulang kahit ako. Ang sinasabi ko sa lunduyan namin, yung mga cellphone ninyo, itabi nyo o patayin nyo na lang o ilagay sa bulsa, huwag sa loob ng lunduyan, gako. Wala pang magkakwentuhan. Ito nga ang ipinakita ko po sa provincial namin, ipinasok ko dito kasama si Boy para makita ang lunduyan para gayahin ang kagandahan. Kasi yung lunduyan namin, simpleng sikat. Pero sikat dito sa inyo. Ganito sana ang gagawin regional center namin sa Region 15 para hindi maiya yung mga kabataan na kung may pumapasok na hindi Union Espiritista, ang sikat pala yung mga Union Espiritista. Ganon. Magbigay lang ako ng sandali. Maganda yung tema kasi mayroong guro. O yun ang guro nagtuturo sa mga spiritual service. Katulad yung mga kabataan. Kung nag-aral yung mga kabataan ng Bible study, ayan, marunong sila. Sinabi ko nga kagabi, kung gusto nyong magsalitang Ilocano, kung pupunta kayo sa Cagayan o ibang probinsya, marunong kong mag-Tagalog, English, at saka iba pang salita. Katulad ni Eddie Yumol at si Kere, marunong silang mag-Ilocano. Ayan. Kahit ako nga, gusto ko ring maintindihan yung salita ninyo. Pero yung Tagalog, doon ko kukunin para magaan ng pag-uwi ko sa Cagayan mamayang hapon. Mabigat ang loob ko kung hindi ka papasok dito sa lunduyan. Talagang ganyan palang espiritista. Kung mapakumbaba ka, mamayaman ka man o ano, kung mapakumbaba ka, sabi ng espiritu,
Ayan, talaga ang ganyan ang espiritista. Kahit sa Ilocano, ganun din. Kaya yung tema, ang mga kalooban ng biyaya sa pagagamot sa pamagitan ng nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipagkikilala sa mediumes. Ito, talaga namang kung may sakit ka, kahit pupunta ka sa doktor, kung hindi magagamot, pero yung espiritu gagamutin ka. Kung may sakit. Kung yung sakit mo naman na espiritu, kung sabihin yung medium o yung presidente o yung espiritu, pupunta ka magmisyon para malaman mo, para maalis yung sakit mo. Ayun, yun nga, talaga na yung sakit ng espiritu. Marami namang yung mga pupunta sa doktor, hindi naman magagamot. Katulad din sa yung mga mamayaman, pupunta sa magagamot na espiritista. Ayan, paggaling niya, ang pagbayad, tinatanong kung yung espiritu, kung ano yung ibabayad niya. Sabi niya, yung pagsisilbi sa Panginoong Diyos, ang pagbayad niya. Ayan, kaya ganyan palang espiritista. Kaya lahat tayo, pindot mo nga sa 1 Corinto 12, 19, 28. Mabuti sa inyo, naka-projector kayo, naka-YouTube kayo. Kung naka-YouTube kayo, kung sa abroad, nakikita yung mga kamag-anak nyo sa abroad, ganon. Kaya, 1 Corinto, Kapitulo 12, versikulo 19. At kung lahat nga'y pawang isang sangkap, saan naroroon ang katawan? Ito, saan ang yung katawan natin ay dito sa lupa. Pagkatapos ay yung mga gawain natin ay hindi masama. Dapat yung mga magandang gawain para hindi tayo magkasala. Alam nyo, ang sinabing pagkasala, lahat tayo ay magkasala, pero patawarin mo kami kung ano man ang nasabi, ganon, para patawarin tayo ng Panginoong Diyos o Espiritu. Kalawa. Datapwat, maraming sangkap ang ngiti sa katawan. Ito'y ngumingiti at masaya. Alam nyo, kapag kasama ang mga espiritista, kapag ngumiti ang parehas nating espiritista, talagang masaya talaga. Kung hindi ka ngumiti sa kapwa mong espiritista, kahit hindi espiritista, kapag nakangiti ka, para kang wala kang problema. Ayan, susunod. 28, at ang Diyos ay naglalagay ng ilan sa iglesia na unang mga apostol, ikalaway mga propeta, ikatloy mga guro, saka mga himala, saka mga kaloob ng paggagaling, ang pagtulong sa mga pamamahala at iba pang mga wika. Ayan, talagang maraming ay binigay ng Diyos sa atin. Naglalagay sa iglesia, sa loob ng iglesia o sa loob ng iglesia, lunduyan. Una, apostol, yung mga na ibanghilista, yung mga apostol na ginawa ni Lord, na siya'y magsalita para ipaliwanag yung mga apostol, katulad ni Apostol Pablo. Noong unang panahon, siya'y laging nagkakasala. Saulo at ang pangalan? Saulo. Ngayon at Pablo na. Ngayon na naman tayo. At ano ba yun? Nakalimutan sa Tagalog. Ikalaway, propeta. Yung mga propeta, yung mga parang angel ito, propeta. Ito ang nagsasabi kung ano ang gawin mo, katuloy ang mga guro. Yung mga guro, guri din si Jesucristo. Pero ikaw ang gamitin nilang umakto. Ito ang number 1,
Katulad yung Pangulo, kung ano ang ituturo yung guro ninyo, yun ang matupad. Kapag wala kang gawa, walang gawa, di ba ganon? Aramid sa Ilocano. Himala. Itong himala, sige, naputol yung kwan. Kalooban, pagpagaling sa mga pagtulong sa mga pamahala. Alam nyo, ang pagpapagaling yung mga tao, kung marunong kang, ang mahalaga yung mga kabataan. Kung ikaw ay may mataas na pinag-aralan, ayan, pagagalin mo yung hindi masyadong kwan, magaling na magsalita, ganon. Kahit sa paggagaling ng sakit, pero yung espiritu ang magpagaling. Pamahala sa iba't ibang wika. Itong mga wika, may salitang Pampango, English. Ito talaga ang number 1. Kapag hindi naintindihan yung Ilocano, katabi mo yung kwan, yung marunong magsalita at anong klaseng wika. Ito lang ang pwede kong maipapaliwanag. Nagpapasalamat ako kahit sa kalilibing lang na nanay ni Boy Yumol, lahat sila, nandito pa rin siya, hindi pa rin siya umalis. Kapag 40 days, aakyat na sa langit yung espiritu niya. Talagang ganyan ang mamatay. Kaya ito ang magpapasalamat ako kahit wala na ngayon na nakaupo para magaan ang buhay ko pabalik. Meron naman si Mrs. ko dyan, pero nandyan sa kay bahay ni Boy. Kaya ito lang ang pwede kong ipagsasalamat sa inyo. Masaganang pagbabati sa inyong lahat. Sana'y huwag kayong naputol na yung Tagalog ko. Thank you very much to you all. I'm very happy to back mamaya. Talagang nagnenervyos ako sa saya ko. Paano walang nagkukwentuhan, walang nagsasalpon na kabataan? Paano, nainggit nga ako, doon sa amin, wag sana kayong magsasalita. Kaya wala nang trabaho yung guardian ninyo, yung doon sa amin. Meron parang pinapalo yung quit ko. Nagsalita lang ako ng sandali doon sa likod. Meron pumalo sa akin. Patawarin mo ako, kapatid. Tumawag naman doon sa Kalingapayaw. Paano? Hindi ko nasasagutin, di para kang bastos. Ganon. Kaya ito ang gusto kong makonsana sa amin na walang nagkukwento, walang nagseselbon. Para madali ang pakikinig ng pagsalita sa Panginoong Diyos o Espiritu at sa kayong mga apostoles. Apostoles, parang apostoles ito. Itong ginamit ni Lord na sila ay ipaliwanag, kung marunong silang magpaliwanag, Ilocano, Tagalog at anong wika. Ganon. Thank you, Lord. Maraming salamat po sa ating magulang na galing pa po ng Cagayan. At dumating na po ang ating oras at pansamantala po pinuputol po natin ang ating pagtitipon sa umagang ito. At sa linggo po, sana po maaga po ulit tayo. At ang love offering po natin sa umagang ito ay 3,824 po. Salamat po.
Pangmalaya nila Panginoon Diyos ang dalawang bigyan ng mga pagpunan pang mga nakapangpuyan ng Panginoon. Diyos ko na akong pupusik ang kanyang pangipuri at pangkasalamat. Hindi ko pala sa mga iyong pangkatulog at ang kanyang pangangailangan. Kaya para mo pupuri kanyang kanyang halati. Pang makakita at ang pupulong sa ikalog ng kanyang milang pangangampanon. Ginin Diyos, king kaurasan na reti, no makananong makatipon kepo, nung ninuman po ret ang kapatad ming eme akayabe king kaldo na iti sana makanyan mo pong kalbetan kapanamdaman, bang makanyan mila pong akayaben pasibay Ginoo. Ngining mayari na po yung kaya kami pong pamitipon, mamanuli kami karembala naming sarili-sariling tukdangan, sana po, no makanano kaya pong payapang miras kiti makanyang kaya po sanang magsukumling, atin mo nang pong kapayapan bit niya pintula, at ligaya ka rin kaya kaming puso. At ginin Diyos, panalangin milang po, tinguli na po ng kaya kang iglesia, detang kapatad mi, ang pong pengaring, at yun po, kindase na po ng pagkira no kapanamdaman, o na naman po yung pusan, at yun karang karelabalang biye. Isana kitang lihim, makanyan kaya pong apisan, karing kaya kang may payang gamat. Pakayapan mo po sana ginin Diyos, ibiyame pa sana ginin Diyos, itasikan ng dabang makanyan milang pang akayabe Ginoo, king kaya ka pong banal na santuaryo. Ginoo, o rin po rin kaya kaming di mo tapanalayan kaya kayong sana tanggapan mo la po ipaging kaya kang banal ay harapan at makanyamin ang pong tanggapat ng kaya kang banal pamipala manibat ng yun yung ganang mong pong ikawakasan yan na sa po. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, B.